Let's turn to 2 Corinthians 5.17, a favorite verse. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Let us have a fresh look at being a new creature. So, atin pong uh, favorite verse ng, ng karamihan, pero totoo kaya sa buhay natin pag kino natin minsan ay mahilig tayong mag ng Bible pero hindi totoo no kagaya nung I can do all things through Christ pag inassign ka hindi mo naman magawa uh, I am crucified with Christ pero marami pa rin nakikitang self 'di ba hindi pa rin crucified mas marami pa rin yung kalooban natin sa ating sarili. Kaya sana po ang mga verses na ito ay maging totoo sa ating buhay. That you are now in Christ. Tayo ay ligtas. Pag sinabing in Christ, ikaw ay ligtas. Ikaw ay inilagay na kay Kristo. At si Kristo ay inilagay na sa iyo. So, ang ating pong transaksyon, pag naliligtas tayo, ay both ways. Hindi lamang ikaw tumanggap kay Kristo, kundi si Kristo ay tumanggap din sa iyo. Yun ang tunay na conversion. Yun ang tunay na being born again. And in truth, we love Him because He first loved us. Siya ang nauuna. Hindi tayo. At maraming nagsasabi na pagka nagkakakwentuhan ng mga mga evangelicals, uh, pag sinabi mong tumanggap na, tumanggap na ako sa Panginoon, hindi na may paliwanag. Ano yung tumanggap? Ano yung tinanggap mo? Tumanggap. magtataka ka pa, ba't pinapadefine mo yung salitang tanggap? Sapagkat, yung tanggap, parang iniisip lang, nag-pray na ako ng prayer. Eh, nasave ka ba? Hindi, tumanggap ako. Hindi pa walang makakapagsabi kung save na. Papunta ka na ba sa langit? Walang nakakaalam niyan. Eh di, hindi ka pa tumanggap. Kasi magkakasama yun eh. To receive Christ, actually yung word na tanggap ay galing sa John chapter 1 verse 12. As many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God even to them which believe in His name. Pero do sa verse 13, which were born not of blood, not of the will of man, nor of the will of the flesh, but of God, it is God who caused you to receive Him. Kaya ka tumanggap dahil tinanggap ka na ng Diyos. Nauuna yung pagtanggap ng Diyos sa iyo, bago ka tumanggap sa Kanya. Dahil hindi mo siya matatanggap kung ikaw lang ang mauna. Dahil laging ang puso natin malabo, clouded. Kahit anong preaching, ilang beses mo na napakinggan ng preaching. Kapon may tinatanong ako eh, ano? Naintindihan mo na ba ang gospel? Opo. E, kailangan ka magpapabaptize? Save ka na ba? Opo. Kailangan ka papabaptize? Ganun lang. Anong problema? Bakit? Save ka na, pero ayaw mo pa. Ganun lang siya. Hindi niya maipaliwanag. So, hindi natin alam, kasi sabi ko, lahat ng tumanggap sa Panginoon, lahat ng tunang, tunay na ligtas, ay willing magpabaptize. That's the next step. No? Gustong gusto. Kagaya nung nangyari doon sa Ethiopian eunuch. Hindi niya tinatanong, hindi pinipersuade. Nagpipreach lang si Philip. Eh biglang siya ang nag-brought up ng topic of baptism. See, here's much water. What do hinder me to be baptized? See? So si, si Philip siguro, gulat eh. Na? Bakit? gusto nito magpabaptize. Eh, tumanggap na sa Panginoon eh. Naintindihan na niya si Kristo eh. Naintindihan niya na Isaiah 53. So kung naintindihan na niya na yung Messiah pala na pinupuntahan niya, yung, yung lamb offering pala niya na pinupuntahan dahil galing siya sa Passover sa Jerusalem, pauwi na siya sa Ethiopia, yung pala ay si Kristo pala yon at yung pala ay namatay na, nangyari na pala, naganap na pala yung Isaiah 53, eh di, sabi eh, ang susunod, baptism. Kaya, eh, papabaptize ako. Ayan, oh, no? handa ay tubig, oh. oh. So, hindi pwede yung infant baptism. Hindi pwede yung no water baptism or little water baptism. Diba? Yung sprinkling lang or pouring is not baptism. Dahil sabi ng eunuch, here is much water. So, ang isang tao na na Kristo na, naintindihan niya yan, pag ipinrich. Kung di pa niya naririnig, siyempre, kulang pa ang kanyang kaalaman. Pero oras na narinig na niya ang whole counsel of God, tatanggapin niya yan at susundin niya yan. He is a new creature. Magkakaroon nga ng bagong pag-iisip, bagong pananaw sa buhay, bagong adhikain. At paano mo malalaman kung you are already a new creature, kung tumalab na nga ba ang gospel sa'yo? Paano mo malalaman? Makikilala mo yung tunay na Kristo at hindi yung kung meron ka nakilala dating peke na Kristo, yung Kristo na hindi tunay na Diyos na nagkatawang tao, iiwanan mo yun. Ang yayakapin mo, yung tunay na Jesus Christ, the Son of God, who became a man, and who was uh, dwelling among us, become a real man, and then he was crucified, and he died a real death, a real human death not just a phantasm. Meron po mga turo na ang kamatayan ni Kristo ay isa lamang parang phantasm. Yung parang ano lang, uh, mirage. No? Hindi talaga katawan yun. Parang uh, nakikita lang nila na may namatay. O, yung Islam naman, ang turo, hindi si Jesus yun. Si Judas yung pinako sa krus. Nagkapalit sila ng muka. Yung iba naman ay ang turo ay nung nabuhay ang Panginoong Kristo ay ano na lang siya. Hindi yun yung resurrected. Hindi yung totoong katawan niya. Hindi totoo yung resurrection. Yun ay isang uh, parang uh, hologram na lang or something of that sort. Ang dami pong turo tungkol kay Kristo na madi-deceive ang mga tao. So, pag yan ang natanggap mo, pagkatapos nakita mo yung truth mula sa scriptures, iiwanan mo yan, iluluwa mo yan, tatapon mo yan. Itatapon mo yan. Kung ang ikaw ay naniniwala na si Jesus hanggang ngayon ay bata pa, santo nyo, tapon mo yan. Iiwanan mo yan. Kung si Kristo ay uh, uh, pinapaniwalaan mo, na subservient or masunurin sa kanyang nanay, itatapon mo yan. Yan yung Catholic Jesus. Tinuro sa amin yan. Na sa sobrang masunurin ng Panginoon sa kanyang nanay, ay pinapayagan niya na kapag sarado na ang pintuan ng langit, yung nanay niya nagbubukas ng bintana. Kaya nakakalusot pa rin yung galing sa impyerno na mga deboto ni Maria. Eh, binuksan yung bintana. Eh, pasok kayo dito. So, sino Savior? Si Mary. Kaya tawag nating mga baptist doon, Mariola Latri. Mariola Latri. Yan. Yeah. So, yan po ay mga iba-ibang Jesus. Napakadami. And because you are a new creature, you will throw out the old things. You will consider them passed away. Pumanaw na. Lumipas na. Yan. Yung nanay ni Sister Nena, pumanaw na. Yung nanay ko, pumanaw na. So, anong gagawin mo sa isang pumanaw na? Tapos, nailibing mo na. Pagka ba gusto mong maalala siya, huhukayin mo ulit. At hahalikan mo dahil mas, yung gusto mong sariwain, yung alaala na nung unang panahon, eh, mahal ka niya at so hahalikan mo yung na something who, someone who has passed away, you will not take it up again. So yun ang, kaya actually, ang mga Kristiyano, meron pa rin tayong old nature. Hindi nauubos yung old nature natin hangga't wala tayo sa glorified body. So ano yung sinasabing he is a new creature, all things are passed away. Ibig sabihin nun, hindi naman talaga nauubos yung lumang pagkatao mo, yung lumang laman mo, yung lumang hilig mo yung lumang ikaw, hindi nawawala yon nandyan yun. Pero passed away means ituturing mong patay. Yan. Ituturing mo siyang patay. So pag sinabi, passed away na yan eh. Hindi na ako yung dating ni Nilo. Hindi na ako yung dating Lorwell. Hindi na ako yung dating Jan. Hindi na ako yung dating ako yung, ako yung bagong nila lang na dahil kay Kristo Jesus. Yun. Yun ang, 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 ang ipagmamalaki mo. Kung ikaw man ay maraming something na humahanga ang tao sa iyo. No? So, in-expect nila na bilog ang ulo mo. Bibilogi nila yung ulo mo. galing mo. Ang galing mo. No? Ang galing mo no? yeah. Ito, kilala mo ba to? ito? pinakamagaling na tanggero sa amin. Anong comment mo? Passed away na yan eh. Wala na yan. Pumanaw na yan. Yan lumang pagkakilala mo sa akin. Wala na yan. Hindi ko nahuhukayin yan. After mga two years, may nag-alok ulit sa akin noon. 79 ako niligtas ng Panginoon. Ah, 81. Merong nag-alok sa akin na nagiinuman. Eh dati, pag may nag-aalok, sasali ka pero nung panahon na yun, inalok ako, oh, ka naman. Kasama ka sa amin. Sabi ko, sinuka ko na yan eh. Pasensya na. Sinuka ko na yan. So, yung pass away means isinuka mo, hindi mo nakakainin, hindi mo nalulunokin ulit yung suka mo. Now, I will mention some dirty things. But these are biblical things. di Diba? the dog has returned unto his own vomit. So, pag sinabi kong yung sinuka mo, nasa Bible yun. Eh kung nadidiri kayo, eh nadidiri ba kayo sa mga terminology ng Bible? Hindi dapat. Dapat lang matuto kang ipaliwanag yan in context and in good manner. No? Another term, sabi ni Paul, the things that are excellent to me, I consider them but dung. Ano yung dung? Can you picture cow's dung? Nung hindi pa uso yung tricycle sa Tansakabite, nagkalat ang cows dung, carabao dung, and horse dung sa kalsada. At madalas, naaapakan ko yan. Kaya babatukan ako nung tiyahin ko dahil habang naglalakad kami at naghahanap ng palabok at puto, nakaapak na pala ako. Naiwan na yung chinelas ko doon. Itong bata tanga Hindi tinitingnan ng lakad. Habang habang tumalakad ka, titingnan mo yung lilalakara mo. Eh, di tinitingnan kong ganyan. Nauntog naman ako. <laughs> joke lang yun. Hindi ako nauntog. <laughs> so, alam nyo, no? Yung nagkalat. At saka kaya ano eh. Pag umaanda, uma, lumalakad ka, nakasakay ka sa karitela. Naabot ko yung karitela, no? Sipin yun. Tanda na. Amoy, Amoy um, cows dang, horse dang, yung paligid. Oh. Eh ngayon, pag ano ka diyan, duwan ka diyan, may nag-aalaga ng baboy, no? Pigs dang naman 'yon. So, lahat 'yan ay hindi ayaw natin lapitan 'yan, di ba? Hangga't maaari, eh, Iba na lang ang gumawa niyan. Pag maglilinis, kung ikaw ay nag-aalaga ng pig, kung may pigery ka, kung meron kang uh, yung kambingan or yung ito, manukan. Lahat yan, meron ganun. Eh. May amoy. At kung pwede, iba na lang gumawa niyan. Yung pag nalinis na, yung kinakain natin. Pero, hindi natin yan gagalawin, kagaya ng hindi na natin pagbalik sa old things not of the flesh. Yung mga bagay na itinapon na natin, dahil kay Kristo, kadidirian mo na dapat yun. Pero yung iba, ng mga Kristiyano, binabalikan nila yon, Kinatutuan nila ulit. So that is I-picture natin yun para matandaan natin. Kapag ikaw ay magbabackslide, ha? may tendency ka umabsent ulit at kumanta ng worldly songs at mag, mag, mag makipag-inuman ulit. Ano ba itong ginagawa ko? Kinakain ko yung sinuka ko na. Binabalikan ko yung mga tinapon ko na. Mali itong ginagawa ko. So, sana yun ang ma makukil-kil sa ating mga isipan. When you go back to the flesh, you are taking away things that are passed away. Don't touch them anymore. Sabi nga, touch not the unclean thing. Come out from among them and be separate, said the Lord of Hosts, and touch not the unclean thing. Kaya nga mahirap sa atin na alam ba, may kasalan. Iimbitahin ka na ninong, ninang. No? Siyempre, papasok ka sa, kung, kung ang kakasal Catholic-Catholic wedding, papasok ka doon sa Catholic Church na punong-puno kaliwat kanan, harap, pati yung na painting doon sa pinakataas, ay puro imahin. Eh, yun ang sinasabi ng Panginoon dyan eh. Touch not the unclean thing. No? Huwag eh, pag sinabing, tayo po lahat ay lumuhod. Eh, ikaw lang nakatirang nakatayo. May mga baptis na umaten sa, sa wedding. Eh. Tayo lahat ay lumuhod. Tapos hindi sila lumuhod. Baptis. May paninindigan. Sabi ng pare, sinabi ko lumuhod. Lumuhod sila. Nagalit eh. <laughs> Nakuha sa galit napaluhod inuwi sa akin mga <laughs> anak ng pastor. <laughs> okay. Noon po kasi kinakanta yung ano eh sermon eh. Latin. <laughs> Inabot nyo ba sino nakarinig ng Latin mas? Ako po eh, dating eh uh, ano 'yun. Sakristan. Kalimutan ko na yung word ano. <laughs> Tantum ergo sacramentum veneray morserui. <laughs> so yan po tayo ay creature, touch not the unclean thing, they are not to be enjoyed anymore. Not to be reminisced anymore. No? Pasalamat tayo sa Panginoon kung ikaw ay isang lalaki or isang babae na yung hindi ka na-involve sa mga prostitutes, sa mga illicit sexual behaviors. Sapagkat yan, minsan, na, na, yan, eh, oh, nakaukit yan. At may tendency, balikan yan. Hanggat nasa laman ka. No? At minsan, maaalala mo yan habang katabi mo yung misis mo o mister mo. Maaalala mo yan mga old things. So, it is by grace na wala kang ganyang experience. Pero, kung meron ka mang ganyang experience, it is by Remi, rem, remission of sins. It is by also by the grace of God that He is able to make things new. Kaya niyang gawain. Kahit ano pang experience mo masama sa buhay, kaya niyang bawiin yan. Alisin yan. At ikaw ay mag, mag mananatili sa bagong, magiging bagong nilalang yung mga bagay na ipa-forsake mo, na luma, tutulungan ka ng Panginoon para hindi mo na kunin ulit. So, ito po ang old things which are passed away. Once you are in Christ, you are no longer the old man. Hindi na ikaw yan. 2023 is passed away. Brethren, isang araw na lang, 2024 na. Although, tuloy-tuloy naman lang talaga ang araw eh. Y yung, yung kalendaryo lang yan eh, no? Pero, binibigyan lang natin ng dramatic effect na bagong taon na. At bagong, uh, yung iba, bagong taon, bagong girlfriend, pero tayo, dahil tayo yung mga litas, bagong taon, bagong ugali. Baguhin mo na yung ugali mo. Baguhin mo na yung mga dati mong uh, na hindi para sa Panginoon. Baguhin mo na yung ano mo, gaming mo. Hmm? Huwag ka nang tumaya sa loto. Baptis ka eh. May nakita akong baptist tumatay sa loto eh. Tapos, bubili siya newspaper. Hawak niya yung isang ticket. Tapos, sabi niya, ano kaya ibig sabihin? ng ganun? <laughs> Hindi niya nakukuhay tamang numero. So, may mga ganyan. <laughs> mga tumataya, no? And, 2023, has passed away in our minds with the all, all our old mistakes, our old lusts, our old actions that did not please the Lord. Itapon na natin. Yung mga hindi nakatuwa sa Panginoon. Alam natin lahat yan. Personal. Maaring individually, I don't know. But you know. And God knows. And so we will put the next verse, which is, "Behold, all things are become new What is new in your life? What have you understood that you have to be new? New life in Christ, new affections, new uh new songs? Siguro, kung hindi ka mahilig na mag-compose ng kanta, maybe it's time. Gawa ka ng kanta para sa Panginoon. Pagka in love ka, di ba? Kakagawa ka ng kanta. Lalo na pag nakikita mo siya, parang umaawit yung puso mo. Di ba? So, why not do it for the Lord? Make a new song to the Lord. New poems. And uh, what about a new giving attitude? Huh? There is a new giving attitude, sayo. Yung mas malakina ang gusto mong participation sa giving. Dati po tayo umiikot. Hindi naman masama doon, ano? Meron tayong offering uh, bag, tapos may usher, iikot. Okay lang yun. Pero, ang ginawa natin ngayon, dito. Pupunta dito. No? So, sana, dito sa atin, dahil yan ang ginawa nating pamamaraan, sana every time na merong giving, you try your best. Let's try our best. Of course, may gcash, ano? so we don't know. Uh, kaya yung iba hindi na pumunta dito dahil na-gcash na nila. Na-deposit na nila sa BDO. Na-advance na nila. So okay lang. We don't think, ay, hindi tumayo, ay, hindi pumunta, ay, hindi nagbigay, ay, No, puri put hindi Kundi Kunde, sasarili natin kalooban, by our own estimation, we know who, who we are. And let's make an effort that every time there's an opportunity and you have the means to give, you give. And then when you give it, don't think about it na stockholder ka ng church. No? May binigay ako ah. Saan niya kalala yung dadalhin yun? Tinitingnan mo mabuti yung offering envelope. O, oh. oh, binibilang na yung offering ko. Oh. Wala na. Sa Panginoon mo na yung binigay eh. So, new attitude. New giving. New prospects. Diba? Let's have new prospects in 2024. Yung mga kaibigan natin na hindi natin nasabihan. Ang dahil po naghahanap ng churches na Atenan. Yung mga Baptist na iba. Gusto nila yung matino. Yung totoong nagmamahal sa Panginoon. Ay eh, itong BCA nagmamahal sa Panginoon. Tama? Amen. Oh, i-recommend nyo naman yung ating church. Amen. Oh. Meron tayong mga kaibigan dito. Oh, dito si Sister Chari at saka si uh, yung miss, miss, mister niya. Ang nga pangalan mo, Brad? Rolito. Merlito. We, kaibigan ko yan, online. No? We never met before. Personally. And we're not personal friends. Ngayon, magkaibigan na kami. And nagaanap sila ng where the that where Christ is preached, where the truth is preached and studied. Galing pa sila ng sa San Pedro, di ba? Andain nilang nilagpasan na church na baptist. Diyan, no? Ay hindi ito. Ay hindi yan. <laughs> Papuntang Imus ayun yun. Oh, di ba? So prospects. Ang dahi po naghahanap yan. At pagka may nakita kayo na mga kaibigan ninyo na baptist, tapos bumaklas sa church, titingnan nyo yung garahe. Maka pwedeng mag-Bible study tayo dito. Yan. Ako nang bahala sa upuan. Diba? Prospect yun. Kahit isang beses lang magawa mo, tapos bala ng Panginoon. Kung matuloy o hindi. Ganun lang naman yun eh. Oh. So, that is a new way of thinking about your friends. May birthday, my funeral, mayroong uh, uh, marriage celebration, mayroong marriage, anniversary, di ba? Ano pa ba ang mga mga celebration ng tao, New Year, kahit Christmas, inimbita kayo. Hindi tayo nagki-Christmas dito, pero inimbita kayo sa reunion. No? So, hindi ka pupunta ro n para kumain lang. Kundi, pwede ba, bulungan mo yung host. Ha? Bulungan mo yung host. Brad? Sis? Pwede ba ako mag-preach? Pwede bang magbahagi ng kaunti lang salita ng Diyos? Ako na magpe-pray bago kumain. Pero bago kumain, pwede bang meron akong sabihin tungkol sa birth of Christ? Di ba? New attitude. You are a new creature. You are a new instrument of Christ to preach his word all of us wala na hiya-hiya bago nila lang kay yung old yung old mo mahiiain eh bago ka na eh hindi ka na mahiiain walang hiya no na wala na yung hiya mo hindi ka walang ya walang hiya para kay Kristo Amen. Oh, are you willing to be? ah uh, may may sasabihin sa siyempre syempre yung ibang mga tao. 'Di ba? Sasabihin nila, "Putong mo kapal." Tisin mo 'yon. For the Lord. Di ba? Kasi kahit hindi mo gawin yon, kung galit sa'yo yon, makapal pa rin ang mukha mo sa harap niya eh. Wala kang magagawang mabuti sa mga ganun tao eh. E di, gamitin mo na yung despise nila, yung despite nila, for the glory of God and the kingdom of God. Oh. So, you are a new creature, have new prospects, new places to visit. Pagka nakakita ka ng lugar na pwede kang mong bisitahin, Wag mong bisitahin yon for the sake of tourism. Bisitahin mo yon for the sake of spreading the good news. Yan. Okay? Places, consider it as places to talk about Christ. Yun, yun ang maganda, no? Na kaya ka pupunta ron, hindi lamang para magpasyal, mag-swimming, mag swimming mag-enjoy, kundi para yung mga tao doon ay baka sakaling may nagahanap doon, may kaluluwa doon na pwede mong mabahagian. Isama mo lagi sa lakad mo ang Panginoon. Pwede ba yan? Iyon. New soul winning activities to try. nambawa kan kaninang maga nandiyan yung mga young people sa Bermosa doon sa handyman. Nagpa background nila handyman. Oh, meron ba kayong kinausap doon? Wala. Picture lang. In-enjoy niyo lang yung morning. 'Di ba? Kasi pwede ka, pwede alam ba, ba? Alam ba ba no? Pumunta ka doon sa ibang isang lugar, in enjoy mo, ang ganda. Oh. Likha tayo dito, ganda ng uh, Bermuda oh. Lord tayo. Tapos mag tayo. May makakakita nun eh. But not for display, but really, you will pray. But while you are praying, God can use that kind of a form and people will see, look, those people, they are praying to God. You are singing. Sing together. Diba? Sing the wondrous love of Jesus. Oh, Nagpasyal kayo, pero hindi lang pasyal, ginamit mo yung pasyal para sa Panginoon. And people will be made curious. That's a new attitude, that is a new way of life, a new soul winning activity. Let's have new missions. Meron tayong mission sa Tagig. Hopefully, 2024 magisi lang church. No? Magkaroon sila ng uh, ma-appoint na yung sa kanilang leader na maging pastor. No? At yan ay pagpe-pray natin para sila ay maging ready at makalipat sila sa isang lugar na malaki. Di ba? Kasi laki nito. Okay. Maring unti-unti, pero we know what I mean. New ideas for ministry. New books to read. Whether, if you can read e-books, good for you. Kung kaya ng mata mo. But we have books here. And we have a librarian. Kailangan i-catalog yan, sis. Sis uh, Marian. Catalog mo yung nandyan. Kasi marami nang nadagdag dyan. Baka may gustong maghiram. Hindi pwedeng hiramin hanggat walang catalog. No? Indexed. No? So, anjan uh, andyan. At meron kasi diyang mga libro rin, nakatalikod. Pag nakatalikod, ibig sabihin, X yun. Hindi, hindi magandang basahin or hindi tama ang doktrina. No? So, andyan. Ang daming matututunan natin na hindi makikita sa internet. Pero ang dami rin, million-million ang Baptist books sa internet. No? Kung kaya mo magbasa, sige. Alam niyo kung konti lang ang preacher na mga pastor, ha? Nagugulat ka. Mahilig sa libro. O konti. May mga pastor akong guest dito. Pinakita ko sa kanila yung translation ng church covenant natin. Sabi ko, ano yan eh, galing yan sa church covenant na, ng mga Baptist. Saan mo nakuha yan, pastor? Ha? Hindi niyo alam na noong 1833 may ginawang church covenant si ano? You know, John Brown? Hindi Dan Brown, ha? John Brown. At doon din kasabay noon yung New Hampshire Baptist Confession of Faith. Ano yon, pastor? Ano naman noon? Hindi pa nabasa. Oh. Please. Lahat tayo. Pakibasa niyo yun. Basahin niyo yun. New Hampshire Baptist Confession of Faith. Basahin niyo ang covenant natin. Tinagalog ko na nga. Na? At kung hindi niyo pa rin maintindihan, ila-translate ko pa yun sa Ilonggo at saka sa Ilocano. Para lang for maintindihan ng lahat kung ano ba ang ating commitment sa isa't isa. Be familiar with these books, these principles, these writings, these old writings, our church history. No? Mag-ano tayo? Mag-research tayo sa ating sariling history. New ideas for ministry, new books to read, and New Bible reading ideas. Alam niyo ang Bible, pwede mong basahin yan from Genesis to Revelation. Pwede ring magbasa ka lang na ang ko co concentrate mo lang yung yung prophets, yung tinatawag na minor prophets, tapos major prophets, tapos lahat ng wisdom books. So and di pa nating hindi na explore sa Bible kahit nagbabasa na tayo there are many ways of reading the Bible and let us all always explore it bago tayo magbasa ng matagal ng mga post comments bago tayo manood ng matagal ng ng uh, YouTube Netflix Manood muna tayo at magbasa ng salita ng Diyos. Because all things are become new. Yun sana. Baguhin natin ang style natin. Kung ano yung style natin noong 2023, baguhin natin. Ayusin natin. Baguhin natin na mas makakatulong sa ating maturity. Ang tendency lagi, mga kapatid, kasi, kaya sinabi to ni Paul, ang tendency lagi ng isang tao, hilahin ka paurong. Hilahin ka pabalik. Hilahin ka pababa. Yan ang tendency. Pag hindi ka nag-i-struggle pataas, di ba? Anong sabi nung kanta? I'm pressing on the upward way. New heights. I'm gaining every day. Still praying as I onward bound, Lord, plant my feet on higher ground. Yun ang desire ng isang taong in Christ, new creature. Gusto niya lagi, every day, meron siyang higher ground. At hindi pa baba. Pagka stagnant ka sa ministry, stagnant ka sa Christian life mo, hihilahin ka pa pababa. Ihilahin ka palayo. Ihilahin ka pabagsak. Don't be stagnant. Gain higher ground every day because you are a new creature in Christ. Let's all stand.